Matagumpay namang nakuha ni Lolo Ruben ang kaliskis ng urang. Habang tinatanggal niya ang mga kaliskis ng nilalang na yon, ay kapansin-pansin ang animoy. Usok na lumalabas dito. Sinasabayan pa ito ng nangingitim na dugo nitong urang. Pagtanggal niya ng unang nagdudugtungang kaliskis, ay biglang bumulwak ang napakaraming likido na may halong iba't ibang klase ng uod. Merong uod na nasa mga patay na tao at mga uod na nasa nyog. Di naman ito iniinda ni Lolo Ruben sa kadahilanang nakikipaghabulan din ito sa oras. Paunti-unti na kasing nawawala ang mga galamay ng urang na yon, kaya kailangan niya talagang magmadali. Ilang minuto lang ang lumipas ay nakuha na ni Lolo Ruben ang malakalasag na kaliskis ng urang na yon. Nababalutan ito ng napakaitim na presensya, kaya ang ginawa ni Lolo Ruben ay unti-unti niyang pinapatay ang ora ng urang upang mapanatili yon. Kahit patay na kasi ang urang na yon, ay nakakapit pa rin ang napakaitim nitong presensya. Para bang nakadikit na yon sa mismong kaliskis niya. Matapos niyang gawin ang mga pag-uusal sa kaliskis na yon, ay dali-dali na siyang lumabas ng talabaan. Bale, pagod na pagod itong si Lolo Ruben sa kadahilanang napakahaba ng kanyang inusal bago mawala ang mga bakas ng ora ng urang na yon. Yung kanina niyang ikinargang baluti ay unti-unting naglalaho dahil sa nawawala na ito ng lakas. Ang inaakala kasi ni Lolo Ruben na madaling pagsubok lamang ay napakahirap pala. Plano pa niya sana nung mga oras na yun na tahakin ang bundok ng talabaan upang tingnan ang dalawang isdang nakatira sa pinakatuktok ng bato na kung nasaan naroon ang mga reyna ng engkanto. Hindi na niya yon napuntahan sa kadahilanang wala na siyang enerhiyang lumakad o makipaglaban man lang sa makakasagupa nitong nilalang. Ang tanging nagawa ni Lolo Ruben ay umupo sa gilid ng kalsada upang maibsan ang pagod na kanyang nararamdaman. Ay nako, muntik-muntik na ako dun wika ni Lolo Ruben. Pagkasambit na pagkasambit ni Lolo Ruben, kasabay naman ang paglitaw ng hari ng mga engkanto. Nag-iisa lang yung sumunod kay Lolo Ruben dahil sa meron ding ginagawa ang iba niyang malalakas na kasangga. Napapangiti na lamang itong hari ng engkanto dahil sa nabuhay itong si Lolo Ruben. Tila ba hindi ka binigo ng iyong gabay, Ben? Wika nito. Alam ko namang lalabas ang gabay kong yon. Madalas ko na itong nakikita sa aking panaginip. Sagot ni Lolo Ruben. Mabuti naman kung ganon, Ben. Napakalakas ng iyong gabay at parang nakita ko na ang taong yon sa isa sa mga libro doon sa aming kaharian. Dagdag ng hari ng mga engkanto. Di na umimik itong si Lolo Ruben sa kadahilanang iniisip niya ulit ang kanyang gabay na tumulong sa kanya. Pag-isip na pag-isip niya rito ay bigla yung lumitaw sa harapan niya. Nakatarak ang espada nito sa lupa habang nakaupo ito at nakapikit. Unti-unting nagmulat ang nilalang na gabay ni Lolo Ruben hanggang sa tumayo na ito. Doon palang nasaksihan ni Lolo Ruben ng malapitan ang itsura ng nilalang na kanyang gabay. Bukod sa meron itong nagliliwanag na tattoo sa katawan, ay meron din itong kulay dilaw na mga mata
Wala yung kulay itim sa gitna, bagkus ay purong dilaw lang talaga. Sa kanang braso naman ito ay meron itong 4 na mata na gumagalaw. Meron din yung ulo ng tigre na nakalagay sa itaas ng kanyang braso. Paghawak ng nilalang na yon sa kanyang espada, ay biglang lumiwanag na naman ang mga mata nito. Gulat na gulat si Lolo Ruben sa kanyang mga nasaksihan. Yung hari ng mga engkanto ay nasa pangdepensang posisyon sa kadahilanang naaamoy nito ang panganib na dala ng nilalang na yun. Huwag kang matakot, kaibigan. Kaisa ko ni Ruben magmula noong siya ay isinilang. Sagot ng nilalang na yon. Agad namang napawi ang pangamba ng hari nang marinig niya ang mga katagang yon. Matapos yan ay humawak sa dibdib ang gabay ni Lolo Ruben hanggang sa unti-unti yung naglaho. Patuloy pa rin ang pamamahinga ni Lolo Ruben sa gilid ng kalsada noong mga oras na yon. Kailangan niya talagang magpahinga dahil sa malayo-layo pa ang lalakarin niya pauwi. Kahit gabihin siya sa daanan, ay wala na itong pakialam. Basta ang mahalaga ay hindi niya naaabuso ang kanyang katawan. Ibinaling na lamang ni Lolo Ruben ang kanyang wisyo sa pagtingin-tingin sa mga bagay na nasa kanyang paligid. Ilang oras lang ang lumipas, ay unti-unti nang tumayo si Lolo Ruben upang umpisahan ang kanyang paglalakad pauwi. Bale, isinilid na niya sa sisidlan ang kaliskis ng urang upang hindi na yon makatakas pa. Ayon kasi kay Rufus, kahit mapatay man ni Lolo Ruben ang urang na yon, ay mananatili pa rin ang kaluluwa ng nilalang sa kaliskis nito. Kapag hindi kasi nakuha ang kaliskis ng urang, pagkatapos nitong mamatay, ay mabubuhay lamang yon makalipas lamang ang 10 taon. Ganun lang lagi ang ikot ng buhay nitong urang, kaya nagawa nitong mamuhay sa ilog na yon ng napakaraming siglo. Sumapit ang 6:00 at naglakad na itong si Lolo Ruben. Walang katao-tao sa kanyang nilalakaran at nag-iisa lang siya dito. Kahit walang buwan noong mga panahong yon, ay hindi ito iniinda ni Lolo Ruben. Nagpatuloy lang ito sa paglakad at alerto lang siya sa kahit anumang mga kaluskos sa bawat damo o talahib na kanyang mga nadaraanan. Pinakikiramdaman din ni Lolo Ruben ang bawat punong nagsisitaasang nadadaanan niya. Nakababa kasi lahat ng kanyang depensa, kaya maaari siyang masaktan ng kahit na anong nilalang na susugod sa kanya. Ang tanging panlaban niya lang sa mga nilalang ng kaliwa na maaaring lumitaw ay ang kanyang sableng daladala. Magbabandang 7:00 na ng gabi at patuloy pa rin si Lolo Ruben sa kanyang paglalakad. Medyo binibilis-bilisan na niya ang kanyang paglakad sa kadahilanang nagugutom na ito at palalim na ng palalim ang gabi. Habang naglalakad itong si Lolo Ruben, ay meron siyang naririnig na palaspas ng mga dahon sa itaas ng mga punong nadaraanan niya. Hindi niya lang ito pinapansin sa kadahilanang alam niya kung ano ang mga yon. Nang maramdaman niyang hindi na siya nito nilulubayan, ay tumigil siya sa paglakad at tumingin siya sa itaas ng puno na kung saan naroroon ang nilalang. Hoy! May kailangan ka ba? Wika ni Lolo Ruben. Pagtingin niya sa itaas ng puno, ay kitang-kita niya ang isang aswang na merong nanlilisik na mga mata. Nangingitim din ang balat nito at tanging mga mata lang talaga ang naaaninag ni Lolo Ruben.
Walang pagdadalawang isip ay agad siyang sinugod ng aswang na yon. Habang papasugod ang nilalang na yon, ay nagtaas na ng baluti si Lolo Ruben upang hindi siya mahawakan ng nilalang. Pagkasugod na pagkasugod nito sa kanya, ay animoy bumanggayon sa hindi nito nakikitang pader. Tilapon ang nilalang na yon sa damuhan na halos nawala ang kakayahan nitong gumalaw. Para itong nakokuryente at napapaso ng apoy dahil sa baluting ikinarga ni Lolo Ruben. Bigla yung nag-anyong tao at gumapang sa damuhan. Hindi na yon sinubukang habulin ni Lolo Ruben dahil sa pagod na ito sa pakikipaglaban kanina sa urang at marami pa itong gagawin. Ilang oras pa ang lumipas. Narating na nga ni Lolo Ruben ang kanyang kubo. Dali-dali siyang nagsiga ng apoy upang makapagluto kaagad ng bigas. Kanina pa kasi nagrereklamo ang kanyang tiyan dahil sa gutom. Habang nagluluto, binuklat na naman ni Lolo Ruben ang kanyang libretang pangkumbate. Hindi niya pa natatapos basahin yon dahil sa napakakomplikado ng mga nakalathala sa libretang yon. Dapat lahat ng pahina ng libreta ay kailangang unawain ng mabuti at isapuso upang maging mabisa ang mga yon. Kapag sinaulo mo lang ang mga nakasulat sa libretang yon na wala kang pananampalataya sa Diyos, ay maaari mo yung ikapahamak sa kadahilanang isinasawalang bahala mo lang ang mga sagradong kataga at mga simbolo na nakasulat doon. Ang mahirap pa kung masumpa ka ng libretang yon. Sa bawat pagtuklas ni Lolo Ruben sa libreta, ay meron siyang nakitang mga gamit na maaaring hanapin ng tao. May mga gamit roon na nasa kaanyuan ng isang singsing, subalit kaya nitong tumawag ng isang dambuhalang engkanto na merong kakayahang kumontrol ng utak ng tao. Hindi na yon pinansin ni Lolo Ruben dahil sapat na ang punyal na nais niya. Ibibigay niya ang kaliskis ng urang at sable kay Rufus upang ipapanday sa mga engkantong eksperto sa paggawa ng mga mahiwagang sandata. Kahit alam niyang matatagalan ang proseso nito, ay kaya niya namang maghintay. Matapos ang ilang minutong pagbabasa ay hinaina ni Lolo Ruben ang kanyang nilutong kanin. Asin lang ang tanging ulam niya noong mga oras na yon. Di na niya kasi kaya pang maghintay para magluto ng ulam. Mas maigi na ang ganon, kasi gabi naman na. Matapos kumain ni Lolo Ruben, ay pumasok na yon sa kanyang kubo upang magpahinga. Pagkahiga niya ay agad siyang nakatulog dahil sa napakabangong amoy at napakalamig na presensya na bumalot sa kanyang papag. Alam niya ang diwata na tagapagbantay ng balon ang gumagawa ng mga yon. Sumapit ang umaga. Naging abala naman itong si Lolo Ruben sa mga gawaing bukid. Abala ito sa pagtatanim ng kamote at mga balinghoy di kalayuan sa kanyang kubo. Nagtatanim din ito ng mga alugbate, talong, luya, okra, at kung ano-ano pang gulay na masustansya. Habang naghihintay siya sa dalawa, ayon na muna ang kanyang pinagkaabalahan. Mamayang gabi ko na lang to ibibigay kay Rufus. Wika ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Hindi na muna niya ginagamit ang kanyang latigo dahil naniniwala si Lolo Ruben na merong kalaban ang karapat-dapat na paggamitan ito. Itinago na niya muna ito sa baol upang mapanatili ang lakas at kapangyarihan ng latigong yon. Alam ni Lolo Ruben na mas buhay na ang latigong may 3 piko sa dulo
dahil sa hindi mapakali ang dalawang mata nito. Gumagalaw yon sa bawat paghawak ni Lolo Ruben na para bang meron talaga itong buhay. Yun ang ikinakatakot ni Lolo Ruben, na baka merong antingero ang magnasa sa kanyang latigo. Marami-rami kasi ang mga antingero dito sa amin noong mga panahong yon. Ang kaso lang, wala pa ito sa antas ng kaalaman na naabot ni Lolo Ruben. Sa bawat piyestang dumaraan dito sa amin ay merong patagisan ng mga karga. Noong unang piyesta ay nanonood lang ito, pero sa susunod na pag-isip-isip na ni Lolo Ruben na sumali. Ilang oras ang lumipas at naroon na ang dalawa. Nagkaakbayan pa yon habang hinahanap siya. Tila ba, di alintana ng dalawang barkada ni Lolo Ruben ang init ng haring araw. Ben! Di na kami nakapunta kagabi. Meron kasi kaming ginawa eh. Wika ni Lolo Berto. Ayos lang yon. Meron din naman kasi akong ginawa kagabi. Sagot naman ni Lolo Ruben habang nagtatanim ng mga gulay. Matapos yan ay tumulong na din itong dalawa upang mapadali ang gawain ni Lolo Ruben. Ilang minuto lang ang itinagal nito at natapos na nilang tatlo. Agara naman silang bumalik sa kubo ni Lolo Ruben upang mag-usap. Matapos nilang mag-usap ay naglakad na ang mga yon papuntang bahay nila Lolo Enteng. Inimbitahan kasi nila si Lolo Ruben sa kaarawan ng kapatid ni Lolo Enteng. Di naman makatanggi itong si Lolo Ruben dahil sa mapilit nga ang mga ito. Naging masaya naman ang salo-salo sa bahay nila Lolo Enteng noong mga panahong yon. Meron ding dumalong isang antingero na kaibigan ng tatay ni Lolo Enteng. Napakarami nitong medalyon na nagsisilakihan. Ben, tingnan mo, mas malakas ata sa iyo yan eh. Pagbibiro ni Berto. Oo nga Berto, hindi ko kakayanin yan. Sagot ni Lolo Ruben. Pansin ni Lolo Ruben na tinitingnan siya ng antingerong yon. Nakautingin ang ginagawa nito pero kitang-kita yon ni Lolo Ruben. Hanggang sa hindi na nakapagpigil ang antingerong yon at lumapit ito sa kanya. Ikaw ba si Ruben? Tanong nito. Oho, ako ho. Sagot ni Lolo Ruben. Alam mo Ruben, masyado ka ng sikat sa amin eh. Maaari bang magpatagisan tayo ng alam? Tanong ng antingero. Hindi naman po yun pwede. Salo-salong ipinunta namin dito. Wala na hong iba. Wika ni Lolo Ruben. Matapos niyang makapagsalita niyan, ay pasimpleng bumunot ng maliit na kutsilyo ang antingerong yon at itinarak sa tiyan ni Lolo Ruben. Nang papalapit pa lamang ang kutsilyong yon, ay agad namang nabitawan ito ng antingero na para bang uminit sa kanyang palad ang kutsilyong hawak niya. Manong, wag naman po kayong makulit. Ayaw kong mang-insulto ng kapwa ko. Isa lang akong hamak na manggagamot. Tingnan nyo, wala akong suot na kahit anong nagsisilakihang medalyon. Wika ni Lolo Ruben. Si Lolo Berto naman, titig na titig lang sa kanila habang nag-uusap itong dalawa. Wala pa kasi si Lolo Enteng dahil sa tumulong yon sa loob ng kanilang bahay. Yumuko lang naman ang antingerong yon upang kunin ang kutsilyo. Akmang isasaksak na naman sana niya yon kay Lolo Ruben nang mapatigil siya sa kanyang nakita sa uluhan nito. Napakaraming espiritual na pana ang nakalutang sa uluhan ni Lolo Ruben. Napanganga na lamang itong antingero
dahil sa kanyang mga nakita. Kitang-kita na din ito ang kumikidlat-kidlat na pinalilibutan ng apoy na baluti ni Lolo Ruben. Kung talagang mapilit ka, Manong, masasaktan ka lamang. Ayoko ho ng gulo. Tantanan niyo na ako. Wika ni Lolo Ruben. Nabitawan na lamang ng antingerong yon ang kutsilyo at napadapa sa lupa. Pinatayo naman kaagad yon ni Lolo Ruben habang tulalang-tulala yon sa kanyang nasaksihan. Tila ba hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakitang espiritual na armas? Kung binitawan yon ni Lolo Ruben, malamang sa malamang, patay ang antingerong yon. Huwag ka na hong makipagtagisan sa akin, sapagkat pareho tayong nasa panig ng kanan. Kung anuman ang iyong alam at taglay na kakayahan, ay gamitin mo nawayan para sa mabuti at hindi para makipagtagisan. Dagdag ni Lolo Ruben. Hindi na nakasagot ang antingerong yon at umalis na ito sa harap ni Lolo Ruben. Kitang-kita din ni Lolo Berto na nagpaalam na yon sa tatay ni Lolo Enteng. Tapos umalis ito kaagad. Halos hindi na makatingin yon pabalik kung nasaan naroon si Lolo Ruben. Ben, ano bang ginawa mo dun? Tinakot mo ata ng husto ang taong yun ah. Tanong ni Lolo Berto. Gusto kong subukan eh. Sagot ni Lolo Ruben. Lumipas ang araw na yon na naging normal na ang lahat. Bale umuwi na itong si Lolo Ruben bago sumapit ang takip silim sa kadahilanang meron pa itong gagawin. Pagkarating ni Lolo Ruben sa kanyang kubo, ay tinawag niya si Rufus upang tanungin ito. Haring Rufus, nais ko sanang ipagawa sa mga panday ng kaharian mo ang sableng ito at ang kaliskis ng urang upang maging punyal. Wika ni Lolo Ruben. Walang problema, Ben. Pero uunahan na kita. Walang kasiguraduhan na mapapanday ng tama ang punyal na nais mo. Maaaring maging gamit ito sa kaliwa kung sakaling magkakamali ang panday ko. At kapag nagkamali yun, masasayang ang sableng ito. Sagot ni Rufus. Tumangulang yon habang inaabot ang kaliskis ng urang at ang sable niya. Matapos maiabot ni Lolo Ruben ang dalawang gamit niya, ay nagwika si Rufus ng, Matatagalan ito, Ben, sapagkat masyadong mahirap tibagin at hulmahin ang kaliskis ng urang. Wika ni Rufus, habang unti-unti itong naglalaho. Paglaho ni Rufus sa kanyang harapan, ay ang pagpikit ni Lolo Ruben ng kanyang mga mata. Lumipas ang isang buwan at nakuha na nga ni Lolo Ruben ang punyal na ipinagawa niya. Nakalagay yon sa isang sisidlan na gawa sa kahoy. Hindi yon tinangkang hawakan ni Rufus dahil baka malason pa siya. Sa unang tingin pa lamang ni Lolo Ruben kay Rufus, ay alam niyang hindi ito nakagawa ng punyal na ninais niya. Bagkus ay kabaliktaran ito. Pasensya na, Ben. Hindi yan ganyan noong unang gabing ginawa yan. Hindi namin namalayan kung sino ang lumason sa punyal na yan. Wika ni Rufus. Di naman umimik si Lolo Ruben. Bagkus ay binuksan niya ang sisidlang yon ng dahan-dahan. Habang pabukas ang tarangka ng sisidlan, ay ang paglabas ng usok nito na nasa loob. Kulay berde ang usok na yon at talaga namang nakakamangha. Habang binubuksan ni Lolo Ruben ang sisidlang yon, nagwika si Rufus ng,
2 taon ang ginugol ng panday ng aking kaharian upang mabuhay ang punyal na yan. Sa sobrang talas ng punyal na pinagawa mo, ay nasusugatan ang mga kamay ng panday ko sa bawat paghampas ng mga maso nito. Kasabay ng pangungusap ni Rufus ay ang paglitawan ng iba pang kasangga ni Lolo Ruben. Hindi naman umiimik si Lolo Ruben dahil sa nasurpresa siya sa punyal na yon. Matapos niyang mabuksan ang sisidlan, ay bumungad sa kanya ang isang kulay berdeng taguban ng punyal. Ang tagubang yon ay merong bungong nagliliwanag. Animoy sa buto ng isang nilalang na hulma ang punyal na yon. Pagkahawak ni Lolo Ruben dito, ay para bang nahihirapan siyang hawakan ng punyal. Pinipilit niya lamang itong kunin hanggang sa nasanay na siya sa kung anong pakiramdam ang ibinibigay ng punyal na yon sa katauhan niya. Ang ibang mga engkanto ay nagsisiatrasa na dahil sa punyal na yon. Ben, tila ba medyo nalason ang punyal na ipinagawa mo? Wika ng hari ng mga engkanto. Natural lang yan, Ben. Sapagkat nasa kaliwa ang kinuhanan mo ng gamit upang mahulmayan. Masyadong delikado yan para sa mga nilalang na nasa kaliwa at maging sa amin. Ang punyal na yan ay humihigop ng kaluluwa ng mga mahihiwagang nilalang tulad namin. Pakaiingatan mo sana yan at huwag mong ilalagay kung saan-saan, sapagkat maaaring ikamatay ng kahit sino mong kaibigan ang masugatan niyan. Wika ni Rufus. Oo, Haring Rufus. Salamat sa payo. Wika ni Lolo Ruben habang dahan-dahang tinatanggal ang taguba ng punyal. Pagkatanggal ni Lolo Ruben, ay manghang-mangha ito dahil sa berdeng talim ng punyal na yon. Agad niyang isinukbit pabalik ang punyal sa taguban nito at itinago sa kanyang kubo. Sa tamang panahon, aking mga kaibigan, gagamitin ko yon sa kadahilanang meron akong naaamoy na isang nilalang naaahon na mas malakas sa akin ng di hamak. Wika ni Lolo Ruben. Matapos makapagsalita ni Lolo Ruben, ay unti-unti namang naglaho ang mga nilalang. Bumalik sa normal ang paligid at tanging paghuni na lamang ng mga insekto ang maririnig. Kinaumagahan, bumisita na si Lolo Enteng at si Lolo Berto. Ben! Ben! Ayo! Wika ni Lolo Enteng. Oy, Ben! Dagdag ni Lolo Berto. Agad namang binuksan ni Lolo Ruben ang pinto ng kanyang kubo dahil alam niyang sina Lolo Enteng yon. Dali-dali siyang bumaba para mag-init ng kape at magluto ng saba. Oh, ang aga niyo ah! Wika ni Lolo Ruben. Nagsiupuan naman itong dalawa sa may silya na nasa labas ng kubo ni Lolo Ruben. Kaya pala umagang-umaga yon, sa kadahilanang meron itong pakay kay Lolo Ruben. Ben, magpapatulong sana ako eh. Di kasi nakakakain si inay tapos nangingitim ang kanyang mga labi. Di rin yung nakakatulog sa gabi tsaka palaging nahihilo tuwing umaga. Magdadalawang araw na siyang ganun, Ben. Wika ni Lolo Berto. Ha? Ano bang nangyari? Sagot naman ni Lolo Ruben. Di nga namin alam, Ben eh. Basta bigla na lang siyang nagkaganon. Sagot ni Lolo Berto. Si Lolo Enteng nakikinig lang sa dalawa. Matapos marinig ni Lolo Ruben ang lahat ng yan, ay wala na itong sinayang na oras at naghanda na ito upang tunguin ang bahay nila Lolo Berto.
Kahit napatay niya ang tito dati ni Lolo Berto, ay panatag na ang loob niya na hindi nagalit ang tatay nito sa kanya. Sinukbit niya ang punyal sa kanyang tagiliran at nagdala lang ito ng mga halamang ugat. Bale matapos niyang makuha ang kakailanganin niya sa loob ng kanyang kubo, ay tinungo nito ang balon upang kumuha ng mga halaman habang nag-uusal. Sa bawat pagkuha kasi ni Lolo Ruben ng mga halamang gamot, ay ang pag-uusal niya rito ng pamamaalam sa pagkuha nito. Sa pamamagitan kasi ng pagpapaalam ni Lolo Ruben sa pagkuha ng kahit anong halaman, doon ay ang pag-alis din ng esensyang inilagay ng diwatang tagapagbantay ng balon. Matapos yan ay tinungo na nila ang daan papuntang bahay nila Lolo Berto. Habang naglalakad ang mga ito, ay sinabihan na ito ni Lolo Ruben na mag-iinuman sila mamayang hapon. Huwag kang mag-alala, Berto. Dahil sa panggagamot ay hindi ako nag-iisa. Wika ni Lolo Ruben. Oo naman, Ben. Tiwala kami sa'yo. Sa napakaraming nasaksihan namin kasama ka. Magkakaroon pa ba kami ng pagdududa sa kakayahan mo? Sagot ni Lolo Berto. Ilang minuto lang ang lumipas at nadapo na sila sa bahay ni Lolo Berto. Pinapasok naman kaagad sila ng tatay nito nang nakangiti. Magandang umaga, Ben. Wika ng tatay ni Lolo Berto. Magandang umaga din ho. Asan ho ang asawa ninyo? Sagot ni Lolo Ruben. Agad namang tinuro ng tatay ni Lolo Berto kung nasaan ang asawa nito. Doon ay nakita ni Lolo Ruben na animoy nagdideliryo na ang kanyang asawa habang nakahiga ito. Dali-dali niya itong nilapitan habang nag-uusal. Hinawakan niya ito habang merong iniihip sa katawan ng ina ni Lolo Berto. Tinitingnan lang naman siya nila Lolo Enteng habang ginagamot niya ito. Nang matapos na ang pag-uusal dito ni Lolo Ruben, ay merong biglang bumulong sa kanya ng, "Nalason yan, Ben. Tingnan mo ang kulay ng kanyang balat. Yun yung hari ng mga engkanto." Pagkarinig nito ni Lolo Ruben, ay tiningnan niya ng malapitan ang balat ng nanay ni Lolo Berto. Doon ay nakita niya ang animoy mga maiitim na gumagapang sa ilalim nito. Nang makita niya at makumpirmang lasong ito, ay wala na siyang sinayang na oras upang tingnan at alamin kung anong estilo ng panglalason ang natamo nitong nanay ni Lolo Berto. Napapahinga lang yon ng malalim sa bawat usal ni Lolo Ruben. Matindi ang paghahanap dito ni Lolo Ruben at ilang minuto rin ang itinagal nito bago niya yon nahanap. Medyo hindi pa gaanong kalaliman ang kaalaman ni Lolo Ruben pagdating sa mga lason o hilo. Buti na lamang at merong mga gumagabay dito kay Lolo Ruben sa bawat panggagamot nito sa mga kapwa niya. Matapos niyang malaman ang lason na ibinigay dito sa nanay ni Lolo Berto, ay hindi na yon nag-aksaya pa ng oras. Berto, kumuha ka nga ng kutsilyo. Bilis! Wika ni Lolo Ruben. Agad namang tumakbo si Lolo Berto patungo sa kanilang kusina upang kumuha ng kutsilyo. Pagkabalik niya, ibinigay niya ang kutsilyo kay Lolo Ruben nang walang pagdadalawang isip. Tiningnan lang ni Lolo Ruben ang talim ng kutsilyo habang nag-uusal ito. Nag-uusal yon ng paulit-ulit at pagkatapos naman ay inihipan ang talim ng kutsilyo. Maniwala kayo o hindi, sa bawat pag-ihip nito ni Lolo Ruben ay kitang-kita yon ni Lolo Enteng na bumabaga. Para bang apoy ang iniihip dito ni Lolo Ruben. Di mawari ni Lolo Enteng kung pinaglalaruan lang ba siya ng kanyang mga mata o kung anuman.
Halos napapakisap mata ito dahil kitang-kita niya talaga na para bang nagbabaga na ang talim ng kutsilyong yon. Matapos yan ay dahan-dahang sinugatan ni Lolo Ruben ang kanyang kamay kung saan malapit sa pulso ng nanay ni Berto. Pagkagawa niya nun, binitawan niya ang kutsilyong yon at dali-daling inilabas ang punyal na binigay sa kanya. Hindi ito nakita ni Lolo Berto at ni Lolo Enteng sa kadahilanang ang paningin nila dito ay isa lang yung kahoy. Agad inalis ni Lolo Ruben ang taguban ng punyal na yon at inilapat ang gitna ng talim doon sa sugat na ginawa niya. Matapos mailapat ni Lolo Ruben ang punyal na yon, ay para bang hinihigop nito ang lason na nasa katawan ng nanay ni Lolo Berto. Halos inabot lang yon ng 30 segundo upang mahigop ng punyal na yon ang lahat ng lason. Matapos yan ay binendahan ni Lolo Ruben ang kamay ng nanay ni Lolo Berto at tumayo ito. Magaling na ho ang asawa ninyo. Painumin nyo na lang yan ng mainit na tubig at pakainin. Wika ni Lolo Ruben. Agad namang lumapit sa kanya ang ama ni Lolo Berto upang abutan siya ng bayad. Tinanggihan naman yon ni Lolo Ruben dahil ayaw niya ang nagpapabayad. At hindi na rin iba sa kanya ang pamilya ni Lolo Berto dahil sa matalik niya itong kaibigan. Tay, tuba na lang daw sabi ni Ruben. Wika ni Lolo Berto. Hoy Berto, hindi ako ang nagsabi niyan ha? Sagot ni Lolo Ruben. Napangisi lang naman si Lolo Enteng dahil sa ginawa nung dalawa. Nung papaalis na itong tatlo, nagwika si Lolo Ruben ng, hahanapin ko ang manlalasong yon. Akala niya siguro makakatakas siya sa kapangasang ginawa niya. Wika ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagpaliwanag si Lolo Ruben sa nangyari sa nanay ni Lolo Berto. Halos hindi makapaniwala si Lolo Berto na mamamatay na pala ang nanay niya noong mga panahong yon. Buti ay hindi ito nag-alangan na lumapit kay Lolo Ruben. Dagdag pa ni Lolo Ruben na pinapahanap niya na sa berdugo kung kanino mang bahid ng masamang gawain na ibinato sa nanay ni Lolo Berto. Madali yung mahahanap ng berdugo dahil sa may bakas itong iniwan sa nanay ni Lolo Berto. Sumapit ang hapon at nag-iinuman na itong tatlo sa kubo ni Lolo Ruben. Doon ay itinalakay ni Lolo Ruben kung sino ang unang humimok sa tao upang gumawa ng mga sandata. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay merong makakalaban si Lolo Ruben na hari ng mga aswang at ang pagpatay niya sa mangangambang itim na aso at itim na uring. Yan ang susunod na magiging ganap dito sa kwento ni Lolo Ruben. Okay, narinig nyo naman. So paano ba yan? Hintay-hintay na lang tayo sa susunod na episode na Lolo Ruben. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.